Oh. Oh, man! Ang daming isda talaga mga kasinag, oh. Ang dami pang pilian. Mga kasinag, isang magandang tanghali. Papunta naman pala kami sa pispa ni Ate Bing. Sabi na bantay ni Tio Ronnie. Kasi maglulumpot naman kami ngayon mga kasinag. Ayan yung mga kasamahan ko. Ayan, nasa likod ko. Update ko lang kayo maya mga kasinag pagdating namin dun. Kasi kainiti ang punta namin. Alas 12 ng tanghali. Sana abutin pa namin ang paglumpot ni Tio Ronnie mga kasinag. Ayan mga kasinag, andito na tayo. Ayan, ayan, shout out. Mga kasinag, medyo marami pang tubig, oh. Ayan. Inaantay pa kasi ni Tio Ronnie na maghibas yan mga kasinag, para yung tubig dito sa loob mawala yan, buwaba. Pag buwaba na yung tubig na yan mga kasinag, yung tilapia niyan papasok na dito sa lumpot. Ayan, inabang naman ni Tio Ronnie yung lumpot mga kasinag, oh. Andyan naman yung lumpot. Ito palang pispa na ito mga kasinag, ililipat itong prinsa. Kasi itong prinsa daw na ito, sira na ito. Kaya hinuhuli na lahat ng laman ito dyan sa loob. Kaya kinukuha na lahat. Kasi ililipat dun sa lugar dito. Kasi malalim na daw masyado itong ano na ito mga kasinag, itong prinsa. Baka ilipat sa parte dun, oh. Tingnan natin mga kasinag kung meron na. Ayan, oh, binabatak na yung Tio Ronnie. Ayan. Okay. Ayan, oh, ayan mga kasinag, oh, may mga tilapia, oh. Oh. Ayan. Unang pandaw. Buwan na lalagay daw. Yung tray na pula. Oo. Yung tray na pula daw. Lagay ulit natin doon tabla. Hindi na. Mamaya. Ayan mga kasinag. Unang pandaw. Okay. Naghipo na. Hipo, may makitang pa mga kasinag, oh. Tapos yung bangus, ay bidbid. Bidbid pala yan, oh. Yan, oh. Hindi abot. Ano, luwagan ka pa? Tama na, sir. Okay lang po yan. Okay. Ayaw, okay. Ito na mga kasinag, oh. Di ba, unang pandaw pa lang, ang dami na. Shoutout pala kay Waki. Si Waki boy. Bagong salta ulit. Bagong salta ulit dito sa Diak. Okay. Ayan mga kasinag, oh. Tingnan nyo mga kasinag. Ayan, oh. Oh, may sugpo pa, oh. Ayan. Ayan. Dalawang sugpo. Medyo malalaki-laki na yung tilapia ngayon mga kasinag, hindi kagaya nung nakaraan. Maliliit yung nakaraan. Sa mga nag-comment pala nun, liliit daw yung tilapia. Mga sinag, kailangan kasi kunin na lahat yan. Kasi nga, papalitan yung prinsa. Kukunin na talagang laman ito. Na yun ang dahilan mga kasinag, kaya kailangang mapakinabangan natin kahit yung maliliit. Grabe pang init mga kasinag, ang dami pa kasi ng tubig, oh. Ayan, oh, makikita nyo. Ayan. Dami po. Grabe yan, hindi biro yan, oh. Tingnan mo, oh. Ayan mga kasinag, oh, kung makikita nyo mga kasinag. Ayan, oh, yan ano na yun, oh. Grupo, oh, nagkukumpulan sila, oh. Puro tilapia. Ayan, oh, pagilid na dito, oh. Pagliit ng tubig niyan mga kasinag, lahat yan, andyan na yan. Diyan lahat ang bagsak niyan. Diyan sa may prinsa na yan, papasok dun sa lumpot. Ito na mga kasinag yung unang harvest dun sa lumpot. Oh, may anit pa, oh, yun, alimango. Ayan na. Ayan na. Okay. Baldi.
Ganyan talaga sa unang mga kasinag, medyo madumi pa kasi gawa ng mga barabasura. Pero sa mga susunod dyan mga kasinag, wala na yan, malinis na. Ikalawang pagpandaw. Ayan, pandawin na ulit ito yung runing. Tingnan natin dito mga kasinag sa ibaba para makita natin ang mga... Oh yun oh, ayan. Kala ko kalawang paghato. Ayan oh. Ayan. Ano yun, buko? Hoy. Medyo malaki na ang tilapia ngayon mga kasinag, hindi kagaya ng nakaraan. Baby. Okay. Mahulog na ito. Mahulog ka dyan, ano? Marami-rami ngayon mga kasinag. Oh. Ayan oh. Oh, hoy. Dami! Okay. Dito may lalagyan, medyo ano dito ang lalagyan. Doon, lusot. Yan o, ang dami. Panalo. Yan. Mahulog ang bata. Hawakan nyo, hawakan, baka mahulog. Doon kayo, baka mahulog kayo sa prensa. Ano, kaya? Sabay tanay yan. Nahirapan magtagkal mga kasinag. Nahirapan magtagkal si kabuks ninyo. Nangihina naman ang kabuks natin ay. Oo, mahina yan. Natagkal na. Okay. Yan o. Ayan. Aha. Ang dami ulit. Malalaki ng tilapia ngayon mga kasinag. Ang sakit na yan? Mamaya pa yan. Anong nakaraan mga kasinag, yung nakuha namin na tilapia dito, inano ni Mrs. ginawang tuyo, yung binadi, tawag na ito, binislad. Napakasarap kasi mga kasinag ng tuyo ng ano, tilapia, lalo yung binibislad. Napakasarap almusalan sa umaga. Ayan. Nakadalawa na mga kasinag. Mamaya naman ulit. Mamaya naman. Balik naman ulit tayo mamaya. Ganyan lang mga kasinag ang paghuhuli ng ano dito, ng tilapia. Hindi ka magpapakapagod, magparagama-gama dyan sa gitna dyan. Napakasimple lang mga kasinag. Mag-aantay ka lang. Makakapagtuyo naman tayo ng tilapia mga kasinag. Sorry. Panalo. Makakuha naman tayo ng almusalan. Ito yung ikalawang nahuli natin. Pinipilian na nila. Ayan. Ikatlong pandaw. Ikatlong pandaw mga kasinag. Ayan. Yun. Panalo na naman. Ang dami. Ayan oh. Ayan oh. Oho. Okay. Nahati. Yan. Ayan mga kasinag, ang dami ulit. Oh.
Puno naman. Ayan mga kasinag, ilalaglag naman ulit ni Tiyo yung lumpot para may pumasok uling tilapia. Diba? Ganyan lang ang diskarte mga kasinag. Ika-4 na pandaw. Ang dami na naman ulit. Hindi na ako tumulong mga kasinag kasi iyak-iyaka naman nila yan. Ayun o, dami naman po pasok mga kasinag o. Ayan o, yun o, yun o. Ang dami naman ulit pumasok. Okay. Ika-5 pandaw. Welcome back. Buwan. Nakatukod din ako Tiyo. Ayan na oh. Okay. Okay. Aha. Ngayon mga kasinag medyo kunti-kunti, medyo kalahati lang dyan hindi kagaya na kanina. Mahirap naman kasi mga kasinag kung papatagalin talaga. Kung pupunuin mo itong lumpot na yan, napakahirap lalong iangat. Baka hindi na natin maiangat yun. Tama na yun mga kasinag pakunti-kunti lang. Marami-rami na yan kasi ano na eh video masuyo video Opo. Wala baga. Yan. Bangus po. Ito yung kanina. Yung nabigay ka na yung malakas ang bangus. Kunin ka natin. Ayan mga sila. Minoy, hawakin nyo yung Minoy. Maihawin tayo mga kasinag. Matutuwa naman si Ma'am Chewy yan. Misis. Pakain mo ng bangus. Ang hit.
Para yung gas nawi. Ayun mga kasinag, may alimango pa. Yun. Yan. Yun po. May mga laman pang alimango. Yan mga kasi nag-aalpasan naman dyan. Kabila niya. Kasi dyan kasi, ano yan, tawag ito. May hulog kasi yan. Pispa na yan. Ayan mga kasinag, oh, wala nang ano, tubig. Kukunti na lang ang tubig, oh. Ayan. Oh, di ba? Oh. Yung mga tilapia mga kasinag, ayan, oh. Gusto pang umakyat ng iba, pero wala nang tubig doon sa taas. Yung manaiwan na yung mga kasinag, yung sa may parang tubog-tubugan na yan, sa may lamaw na yan. Pag uminit yung tubig na yung mga kasinag, bababa na lahat yan dito. Oh, andito na lahat yan. Ayan mga kasinag, baka marami-rami na talaga ito. Kasi ano na eh, halos nagbabaan na yung mga nandun sa taas. Medyo malabo na rin ang tubig mga kasinag, kasi nga yung ano, ubuhos ng tubig ano na. Paano? Ayan, hindi biro. Ang dami. Ano kaya? Kaya itaas? Subukan. Baka sumabit mo. Pakita, grabe talaga mga kasinag. Hindi kayang iangat. Sa dami. Hatiin natin. Oo, hati. Tulungan ko. Minay! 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 Halika. Ayan mga kasinag, hapabidyo ako kay Minay. Tulungan ko si Waki. Kasi marami, hindi kayang iangat. Ay, talagang hindi biro talaga mga kasinag. Ang dami talaga. Hap-hap lang ang kailangan. Baba ko na po. Marami pa. Biro-biro. Oh man! Yan! Talagang kasiyahan mga kasinag, mapupuno! Hindi kaya, ahin natin ng 3. Kasi hindi kakayanin eh. Bulpi! Pakuha mo na kayo ninyo yung bayugan, sabihan si ninyo. Bayugan na. Dahil na. Ay, grabe ba? Grabe ba? Ano yung ganyan? Oh my God! Bakit? Grabe. Ang bigat talagang bibig. Ang bigat mga kasi. Bayugan, yung bayugan ang kunin mo para mas maganda.
Kukuha ng bayugan kasi mabigat. Hindi kakayanin. Halo na bagay. Ang dami. Palibasa mga kasinag, wala ng tubig sa loob. Kaya lahat ng isda humuhuros na ng humuhuros. Halo. Mekos-mekos na yan. Ayan. Sabot kaya hinuma. Oh, angat. Dito po yan. Ba't ulit na mga umot? Ano ka na, sabay na yan sa ano? 1, 2, 3. Oh, alalay, ninyo. Dito pa ako. Ay, oh. Dito sa pa ako. Pasok mo dito sa pa ako. Baba lang. Yan. Yan. Okay. Madaganan. Ay, saglit lang, dahan-dahan at baka sakit. Baka mawasak. Yan. Warik, puno ito dito. Kaya ka. Ano lang, hapin lang natin. Kalahati. Ayan, yan, okay yan. Lumitan na lang. Sabi mo ang layan. Layan mo ito. Yan. Okay. Takot ka ninyo. Batang pati ko ninyo, tiksikan ko ninyo. Yan. Pata, ninyo, pataas. Diyan sa may ano. Yan. Oh, bayugin lang. Ayan. Ano pareho? Kako. Ika na. Mga banak. Alalay ninyo, alalay. Tama na din. Pabalik mo sa ubay. Mas manibig pa mo. Malog po ito ko na sa libo. Ano? Alalay, ano layan mo ito? Ayan, kapag ang ato kayo. Kuman sabi, batakin na ninyo. Ayan o. Nasa masabit lang yung nasa loob na. Yung sabit, pag-aangat. Okay. Okay na mga kasinag, tapos na. Hindi na inom. Sige.
Layugan. Ay. Ay. Madulas! Yung ibang laman mga kasinag, ibinalik na sa loob. Tama na ito. Sobra-sobra na. Sobra na talaga. Ang daming isda talaga mga kasinag. Oh. Ang dami pang pilian. Ito na yung napilian nila kanina. Tapos yun. Oh, angat. Arayo kayo. Yan, okay. Okay. Pag napakit yan, mga kasinag, punta kami. Te, salamat po. Tiya. Sige na. Okay. Babay na sa inyo. Salamat po. Pupunta kami. May ihawin pa ako mga kasinag. Paregalo kay Ma'am Joey. Salamat po maray. Salamat po. Punta na po kami. Thank you so much mga kasinag. Kaya kami pumunta dito mga kasinag. Para may dalahin naman sila. Pag alis, kagaya nila bilas sa uwin. Mga anuhin ba? Bibisla din natin. Tutuyuin natin. Meron pa tayong ihawin. Ayan. Punta na kami. Pauwi na kami mga kasinag. Ang dami ng dala naming isda. Hirap-hirap sila. Ano, hindi biro yan mga kasinag. Kung ilang kilo yan. Ako naman. Pahinga muna. Kung isinabit mo lang yan dito, paralitan lang mag-ano. Iyo. Bayog. Gusto mo isabit? O susuluhin mo na lang. Mas mahirap magbuhat ng ano, ng ganyan na sulo. O yan, o di ba? O, paralitan lang kita magbuhat. O ikaw naman muna. O, sabi ko sa iyo eh. O, at mamaya ako. Oh. Hindi biro kasi tapos ang dalan do. Tingnan nyo naman ang dalan. Napakahirap pa. Malayo pa ba kasi pagdadala namin yan. Hindi biro. Nagsisisi ninyo. Paras di kanya. Kung alam ko lang na binuhat ko lang sulit sa akin. Oh. Nakawit pa sa kaya. Magabat na. Mas mabigat pa yung dala namin nakaraan dyan. Ay sus yan, hindi biro. Natsagaan lang namin ni ano, ni Minoy. Ano? O baba, at ako naman. Ingat kayo ha, dahan-dahan lang. Ha? Abanti. Dahan-dahan lang. Nagraraga. Walang ibang dadaanan dito mga kasinag, kundi ito lang tulay-tulay na yan. Kaya kailangan ingat talaga. Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Wala talaga tayong ibang dadaanan kasi mga kasinag. Sige, hindi matikwas. Pero dahan-dahan at baka mabaralian. Ayan. Puro po lang dala kita magtili pala. Malayo-layo pa mga kasinag pagdadala namin pa uwi. Napasubo kami. Pero hindi naman lugi mga kasinag kasi sulit naman sa dami ng isda. Kaya salamat, napakabait talaga ni Ate Bing at nila Tio Ronnie. Shoutout pala kay Ate Bing at kay Tio Ronnie Quintis. Salamat talaga ng maraming mga kasinag. At kasi tapos lang ng pista, biniyaan naman tayo ng isda kasi umay na kami sa karne. Kailangan naman ng mga kasinag ng isda. Maha-high blood na kakakarne. Pagod. Baliktaran kasi kayo. Kaliwasin ninyo. Kanan si Uwin. Mga kamad ako magtili ko lima. Buhatan to the box na naman. Ayan. Katulong ko sa likod. Natapos na sila. Kaya kami naman
Ang bigat ng dala namin mga kasinag, nasa 60 kilosan. Hindi biro, ang dami. Phew. Mga kasinag, Pagkalaman kami na magkabadi. kapag hinan. Hindi talaga biro ang bigat mga kasinag. Ang sakit pa sa balikat gawa ng kahoy. Pahinga muna. Hindi biro mga kasinag, sila naman paralitan lang. Yan. Nabaw na sa balikat ang kahoy. Ayun mga kasinag, malapit na kami. Kunting focus na lang. Ayun ang mga kasinag, andito na kami. Hi. Hindi biro mga kasinag. Ayan. Ayan. Ay, salamat mga kasinag. Andito na rin kami.